Hello and good morning to all. Welcome back. Part 3 na po tayo ng ating viewer. And para sa portion na to, ang discuss natin is about cardiac emergencies. Under cardiac emergencies, it means anything related sa heart. Pinakita sa amin yung chain of survival for adults and for infants. So, for the adult chain of survival means number 1, early access, number 2, early cardiopulmonary resuscitation or CPR, number 3, early defibrillation, number 4, early advanced cardiac life support, number 5, cardiac arrest care. So, early access is makatawag ka na agad sa emergency, sa local emergency number. Diba kanina din sa care first or call first principle, nalaman natin na kapag situation is about airway and breathing, ano yung gagawin? Care first. Kapag naman circulation, call first. So, since ang cardiac emergency is related sa heart, related siya sa circulation, call first. So, makikita niyan din dito sa image sa baba. Phone agad. Call an ambulance, call the local emergency number. Sumunod is early cardiopulmonary resuscitation or early CPR. After mo tumawag, i-assess mo na yung patient ay yung victim, tapos magpa-perform ka na ng quality CPR. So, kailangan nyo i-memorize ang term yan, CPR, cardiopulmonary resuscitation. Next is early defibrillation or yung use ng AED kung available. And then, yung pag-use kasi ng AED, diba, para lang siya dun sa mga walang breathing and walang circulation. Tapos, early advanced cardiac life support. Ito na yung transport mo na yung patient to a facility na mas kompleto yung mga gamit, and post-cardiac arrest care. Pagka naman para sa pediatric chain of survival, iba naman yung sequence niya. Early prevention. So, before pa ma-develop yung mga heart problems, prevention na kaagad, habang bata pa siya, simulan na i-discipline sa kanyang eating habits and exercise. Next is, kapag nangyari na, early CPR. CPR na kaagad pala, kapag bata, before ka pa tumawag, CPR mo na siya. And then, pediatric life support, and post-cardiac arrest care. Still under cardiac emergencies, malalaman natin ano ba ang heart attack, ano ba ang cardiac arrest, kasi hindi po sila magkapareho. Dati marinig natin sabihin, wala, namatay si na cardiac arrest. Talaga? Na ano pala siya? Na heart attack pala siya. So, parang nakalak talaga dati pa rin sila. So, para sa ating knowledge, heart attack is also called myocardial infarction. It occurs when the blood oxygen supply to the heart is reduced, causing damage to the heart muscle and preventing blood from circulating effectively. It is usually caused by a coronary heart disease. Ang main na nangyayari during a heart attack is meron damage or blockage. Kaya hindi nakakadalo yung oxygenated blood papunta sa kung saan man siya dapat mag-circulate. The term angina pectoris, not sure if I'm pronouncing correctly, literally means a constriction of the chest, paninikip ng dibdib. It occurs when coronary arteries, which supply the heart muscle with blood, becomes narrowed and cannot carry sufficient blood to meet increased demands during exertion or excitement. So, paninikip ang dibdib, angina pectoris.
constriction of the chest. Still under cardiac emergencies, heart attack, alamin natin ang signs and symptoms. What to look for? Number 1, chest pain, discomfort or pressure. Pain, which may be associated from discomfort to unbearable crushing sensation in the chest. So, pwedeng kakaiba lang yung feel na parang mabigat, parang masakit yung dibdib ko. O pwede rin naman sobrang sakit na talaga na parang may nakatapak na sa dibdib. Person may describe it as a pressure, squeezing, tightness, aching, or heaviness of the chest. So, depende sa kung ano yung nararamdaman ng person. Some individuals naman may not show sign at all. Kaya pala merong mga hindi aware, no? Ng heart attack kasi hindi nila naramdaman. So, what to do? What do you need to do if the victim is having a heart attack? Have the patient stop what he is doing, sit or lie down in a comfortable position. Do not let him move around. Have someone call the physician or ambulance for help. If patient is under medical care, assist to take the prescribed medicine. So, tatanungin natin siya, no? May maintenance ka ba? May gamot ka bang dala? Saan pwedeng kuhanin para makainom ka? Moving on, cardiac emergencies, cardiac arrest. So, ito na yung pangalawa. Kanina may heart attack tayo. Ngayon naman is cardiac arrest. Cardiac arrest is a condition which occurs when the heart stops contracting and no blood circulates through the blood vessels. So, kanina, ano yung sa heart attack? Ano lang, no? Blockage or damage pa lang. Pag cardiac arrest, nag-stop na siya. Hindi na talaga nag-beat. Wala nang pulso. Ito yun. Pagka hindi na nagpapump ng blood yung heart, nag-stop na siya, the vital organs are deprived of oxygen and it requires a CPR. Nag-include din ako dito ng image, no? How to recognize a person having a cardiac arrest and how to recognize a person having a heart attack. So, kapag dito sa left na picture, nakita ko online, cardiac arrest, person collapses, unresponsive, not breathing, the heart stopped working. So, yun yun, cardiac arrest. Kapag naman heart attack, ano pa siya, no? Nag-i-start na siyang manikip yung dibdib, yung braso niya, yung mukha niya, yung stomach niya, kakaiba niya yung pakiramdam. Tapos yung blood supply papuntang heart is barado na or damaged na. So, yun yung dalawang comparison. Next, under cardiac emergencies, cardiac arrest, first aid, CPR, cardiopulmonary resuscitation, combination of chest compressions and rescue breathing. Meron din namang chest compressions only CPR. This is performed when a rescuer is unwilling or unable to perform mouth-to-mouth or breathing or rescue breathing on the victim. For use in dispatcher-assisted CPR instructions, where the simplicity of this modified technique is allowed to be done by untrained bystanders to rapidly intervene. So, kapag mabilis ang turo lang dahil hindi trained yung magpa-perform, ito yung pinapagawa, no? Chest compressions lang, chest compressions. Walang rescue breathing. So, yan, mag-recap tayo. Mga do's and don'ts in performing a CPR. So, during the discussion sa aming Red Cross training, ito yung mga reminder sa amin ng instructor. Ito yung mga ayaw niyang makita kapag kayo ay nag-demo or even sa live action kapag talagang kinailangan yung mag-CPR. Ito yung mga huwag nating gagawin. Don't tap too hard. Kapag kasi inaalam mo yung responsiveness ng person, diba? Tatap mo siya. Pag tinap mo siya sa balikat, huwag naman yung sobrang lakas na parang mababasag na yung mga buto niya sa balikat. Yung saktong tap lang. Pag ganyan,
check kayo ng mga videos. Minsan makikita mo na ang lakas nga, no? Ang lakas nga mag-tap sa shoulder nung first aider. Minsan naman, gentle lang. So, kung sabi ng first aider nyo is ganito lang, yun lang din yung gagayahin nyo. Sumunod, while doing the CPR, do not bang your head while doing chest compressions. So, i-control nyo yung ulo nyo, no? Huwag yung kada pump nyo ng dibdib yung ulo nyo parang nag-headbang nga. Yun yung description ba. So, kapag ka nag-start na rin yung red cross training nyo, magtali tayo ng hair natin, no? Just get the hair out of the way, no? Mag-headband, mag-hairnet, i-band mo yung buhok mo para hindi siya kasagabal. Next, do not jerk your hands during compressions and be out of rhythm. Kapag nag-chest compressions, huwag na parang paano ba ang description? Parang tumatalbog, no? Or tama, nag-jerk yung hands mo. Kasi mawawala ka dun sa tempo, dun sa beat, no, ng pag-chest compression. So, may malalaman natin yung mga beat na yan. Then, do not dig on the victim's chest. Huwag siguro masyadong malalim, ano? Tapos, huwag yung parang papasok yung pag-chest compression mo. Dapat yung saktong up and down lang. Ganun lang. Tapos, yung elbow mo, dapat hindi yan nagpo-fold. Ayan, nandito rin para siya. So, na tayo. Do not bounce your fingers on the child's chest. Pag nag-chest compression ka ng child, yung baby na gagamitin niya sa demo, pag nag-chest compressions ka, huwag mo na itaas masyado yung daliri mo na matatanggal na siya dun sa contact sa baby. Para bang nagtatalon-talon yung daliri mo dun sa chest. Huwag daw ganun. Tapos no interruptions. So kapag ka nagsi-CPR ka, tumingin ka lang dun sa eyes ng dummy, ng patient, no? Huwag ka nang patingin-tingin sa instructor, sa mga mo dyan sa gilid. Huwag kang, do not be interrupted, in short. Tapos, do not be a narrator during the demo. Less talk, more action. So, kapag ka nag-demo kasi, kailangan sasabihin mo pa rin yung mga details na ginagawa mo. But, do not share too much na daw. Kung yun yung instruction ng inyong instructor, siguro sabihin mo lang yung mga basic information dun sa ginagawa mo. Pero, yun yan, not too much na. Tapos, do not over-ventilate the victim during rescue breathing. Kapag ka nag-rescue breathing kayo, ang goal mo is mapaangat yung dibdib ng dummy. Okay? Pag nakita mo na tumaas na yung dibdib, okay na yun. Ibig sabihin, successful yung rescue breath na binigay mo. Pero pag hindi gumagalaw yung dibdib ng mannequin, ibig sabihin, hindi tama yung pag-blow mo ng hangin. Pag nag-blow ka ng hangin, hindi pwedeng yung happy birthday blow. Yung parang isang bugang malakas lang. Yung parang nag-blow ka ng candle. Hindi rin po pwedeng para ka nagpapalobo ng balloon na dire-diretso na gusto mo mapuno yung lungs ng hangin. Hindi yan. Ang gusto lang natin is mabigyan siya ng successful na rescue breath. So, practice nyo yun. Maganda mag-practice nyo yun before yung assessment nyo. Kasi hindi tayo lahat nakaka-experience ng mannequin or ng dummy na kagaya ko, wala naman kami ganun sa bahay. Hindi naman ako makakabilin kasi mahal nun eh. So, dun lang ako makaka-experience ng dummy. Dun lang ako makakapag-practice talaga ng rescue breathing, pati ng chest compressions. Kaya mahalaga na before mag-start yung Red Cross training nyo, meron kang CPR mask and or CPR face shield. Kung nagpa-practice ka lang, yung face shield na lang gamitin mo kasi mura lang yun eh. Parang 50 pesos lang yun sa Shopee. Kaya magandang bumili ka na nun kasi pag binili mo pa yan during the training, no, ang benta sa amin parang 100, sa iba daw 200. Hindi ko naman din sure kung talagang 200 ganyan. Pero in short, mahal siya, hindi siya mura. So magdala ka na ng sarili mong CPR face shield. Yung plastic lang yun na nako-fold.
Tapos may drawing naman yun para malaman mo paano mo siya ipoposition dun sa ulo ng dummy. Mas mag-practice ka na paano mo siya bubugahan ng hangin, gaano ba kalakas, gaano katagal, para mas mapaangat mo yung chest. Yun. Ang goal mo again is mapaangat mo yung chest. Okay, moving on. CPR during the COVID-19 pandemic, merong 5 C's na pinrovide as a reminder. First C is check. Check that the scene is safe. Check the airway, breathing, and circulation. Next C is call an ambulance or the local emergency number. Next C is cover the victim with CPR face shield or CPR mask. So again, yan, magagamit mo siya, di ba? Kaya magdala ka na talaga. And then next C is compress. Chest compressions na yan. Excuse me. And then the next C is connect the AED. So, yun yung kahalagahan. Bakit kailangan meron kang CPR mask, CPR face shield, and may experience ka paano gumamit ng dummy, paano mag-provide ng proper compressions, paano mo paano yung tamang pagdiin sa chest ng adult na mannequin and sa baby na mannequin. Practicing nyo yun pag binigyan kayo ng chance. And then, yung AED rin. Kung pwede nyo ring mahiram yun para mapakinggan nyo as a small group or as an entire class. Pwede individual, much better. Pero kung small group, okay lang para meron kang kasamang mag-aral. Paano nyo gagamitin yung AED pag practice nyo na yun. Okay. Isa pang reminder sa amin, EDC, hindi ko na reminder, para share lang sa amin yung information. Kung pwede kang mag-create ng sarili mong EDC or everyday carry na first aid kit. As a first aider, it is a good idea to purchase or build your own first aid kit and carry it each and every day in your bag, in your pocket, or hang as a keychain. Some of the key items you may include are a small flashlight, a Swiss knife, a whistle, a face mask, face shield, gloves, lighter, a bandage, antiseptic cleansing wipes, and alcohol wipes. So, yun. Yung namin, Red Cross trainer namin, meron siyang keychain na napakadaming nakasabit. And araw-araw din yun pala yun kasi very useful yun sa kanya pag siya ay nagper-perform ng first aid. Anytime po pwede mo kailanganin ng flashlight pag madilim yung location. Pwede kang gumamit ng Swiss knife, pangbukas ng clothing or panggawa ng bandage or ng splint kung kinakailangan. Whistle to call attention. Face mask para protection mo, diba? During COVID-19 pandemic. Protection mo and protection din yun ng victim pagka kinailangan mo mag-perform ng rescue breathing. Yung face shield, yung gloves, lighter pagka meron kang kailangan mo gumawa ng bonfire. Assuming lang, yun lang naman yung naiisip ko na situation na kailangan ko ng lighter. Pagka kunwari kailangan ko magsindi ng ilaw para magawa ko yung kailangan kong gawin dun sa victim. Tapos triangular or cravat bandage. Meron kang pangtali para hindi ka na yung magpupunit ng palda, no? Kagaya sa movies, diba? Pupulitin yung palda, pupulitin yung blouse. Kasi kailangan yung talian, yung injury. Tapos, antiseptic cleansing wipes and alcohol wipes para malinis mo rin yung area. Yung area kung nasan yung wound or injury pag kinakailangan. Moving on, some reminders, again, on performing CPR. So, parang lang to, recap, no? When doing a CPR, perform 5 cycles. 5 cycles of 30 chest compressions plus 2 ventilations. 2 minutes ang standard na time for you to be able to perform the 5 cycles consisting of 30 chest compressions and 2 ventilations. Follow the beat of the song Staying Alive or Baby Shark. So, sana kantahin eh. So, yeah. Play nyo na lang. Madali naman i-google yan. This is Staying Alive yung I think yung chorus, no?
Yung sa Baby Shark naman, kahit yung umpisa, kasi pag pinakinggan nyo yung timing niya, parang, ano siya, parang, ano mo yun, parang ano siya, yung rhythm niya, sakto dun sa pag-perform mo ng 30 chest compressions. So, syempre, kailangan alam mo rin yung counting. Mag-include tayo ng ano dyan, counting. Para ba yung proper counting? Kasi kailangan practicein nyo yun. Kahit na alam nyo na, nabasa nyo na, kailangan practicein nyo siya ulit-ulit. Bakit? Para sa assessment and para pag kinailangan mo siyang gawin talaga in a real first aid situation, emergency situation. Components of a high-quality CPR. The proper depth should be 2 inches for adults and 1 and 1/2 inch for infants. 2 inches for adults and 1 and 1/2 inch for infants. Ito yung lalim, no? Gano'n ka lalim yung pag-press mo ng chest. Kailangan full chest compression. Yung mannequin, yung dummy, may sound siya eh. Naririnig mo yun eh. Pag nagpa-practice kayo, pakinggan mo, meron siyang sound eh. Parang squeaky, ganyan. Yun yung kailangan mo rin ma-achieve. Pag narinig mo yung sound na yun, ibig sabihin, tama yung pag-chest compression mo. Parehas yan sa adult and sa baby. Yun yung isa pa pala natin tip. Tapos, minimize interruption. Yun nga, no? Huwag kang bigla, huwag kang madidistract, huwag kang lingon-lingon kung saan-saan. Also, avoid overventilation, yung pagbigay ng too much air, masyadong matagal, pag-blow mo. So, pag nakita mo lang na umangat na, okay na yun. Hindi mo kailangan panatilihin na nakaangat yung chest ng buong 2 minutes. Ganyan. Hindi ganun ang paghinga. Imagine mo, di ba, pag humihinga ka, gano'n lang ba katagal na nakataas yung chest mo? Hindi naman gano'n katagal, di ba? So, assume mo na gano'n lang din pag nagpo-perform ka ng rescue breathing. And then, yung compression rate mo should be 120 to 150 compressions per minute. Okay. Ano pa ba? Provide ko dito sa part na to. CPR. Mag-i-include din ako ng ng script para din sa adult CPR. Siguro mamaya sa end ng video, pati yung proper counting para lang ma-recall ninyo yung napag-aralan natin. Still under CPR, stop or dinar. So, part din to ng discussion namin. When do you need to stop performing CPR on a victim? Okay, meron palang time to stop. Ito yung mga indications. Kailangan nyo rin pala itong tandaan. STOPS. Diba? STOPS. Yung unang S stands for spontaneous signs of breathing and circulation. Pag nagsi-CPR ka and nakita mo na humihinga na and may pulse na yung patient, yung victim, pwede ka na mag-stop ng CPR nun. Kasi ang CPR, again, is pinaperform lang kapag ang victim mo ay walang breathing, walang circulation. So, once na meron na siyang breathing and circulation, pwede ka na mag-stop ng CPR nun. Kaya mahalaga na check, no? Lagi naka-monitor ka dun sa victim. Kung meron na siyang signs of breathing and circulation, monitor yun para alam mo kung kailan ka mag-stop ng CPR. Next is, pwede ka na mag-stop kapag na-endorse mo na sa talagang mas nakakaalam ng kailangang i-provide na treatment dun sa victim while dumating na yung ambulance o yung rescue team. Kapag ang operator or ikaw is exhausted na, hindi mo na kaya, pagod ka na, parang ikaw kailangan mo na rin yung i-CPR maya-maya, no? So, okay lang na mag-stop ka na dun. Kasi again, ang iyong safety is mahalaga rin. No? Isa rin yan sa mga bagay na pinaka-pinahahalagahan bukod sa life ng victim. Ang life din ng first aider is very important. So, once the operator is exhausted and not able to continue, pwede lang mag-stop ng CPR.
Next sa P is physician. Physician assumes responsibility. Ganun ulit, na dumating na. Siya na ang bahala sa victim. Pwede ka na mag-stop. Or if the scene becomes unsafe. S. So, relate mo rin yan ulit dun sa scene is safe or dito sa operator is exhausted. Kapag mapapahamak ka na, wala ka na magagawa talaga, pwede ka na mag-stop ng CPR na. Ililigtas mo na yung sarili mo. Ngayon, itong scenario na to is para dun sa nag-initiate ka na, nag-start ka na ng CPR. Ano naman yung mga criteria for not starting CPR at all? So, meron palang time, no, na hindi mo na dapat i-CPR yung isang tao. Hindi pala lahat ng walang pulso at walang paghinga ay sini-CPR. Ano yung mga situations daw dito? Sabi, all patients in cardiac arrest receive resuscitation unless, number 1, the patient has a DNR resuscitation, a DNR order, valid DNR order. DNR means do not attempt resuscitation or do not resuscitate. Ayan, yung mga common terminologies na do not attempt to resuscitate. Ibig sabihin nun, yung person, nag-declare na siya, no, for his own self. Noong time na able pa siya, sabi niya, nag-flatline ako guys, huwag niyo na akong i-revive, okay na yun, patay na ako. So, meron naman siyang record nun, kung matagal siya na-hospitalize, may record yung hospital, yung iba nagpapatattoo, yung iba naman merong suot na wrist, ang tawag dito? Parang bracelet, ano ito tawag dito? Ayan, meron siyang ganyan, indication, ano. Ibig sabihin nun, pag meron siya niyan, at nag-flatline siya, wag na natin siyang i-resuscitate. Pag wala siyang breathing and circulation, wag na daw siyang i-resuscitate. Kung na-CPR. What else? If the patient has signs of irreversible death, naman, kapag ka naman ang patient ay nag-undergo na ng rigor mortis, siya ay nag-decapitate na, or meron ng signs of dependent rigidity, pwede na wag na siyang i-CPR. Rigor mortis, ibig sabihin, matigas na yung katawan. Decapitation, ibig sabihin, naputol ang ulo. Dependent rigidity, ibig sabihin, nag-settle na yung dugo. Pwede na siyang wag ng CPR. Kumbaga ay wala namang chance, diba, na ma-revive pa yung person. Masyado nang matagal na namatay siya or wala nang chance na mabuhay. Also, no physical benefit can be expected because of the vital functions have deteriorated despite maximal therapy. Pagka yung, kumbaga, wala na rin sense, no, kung ma-revive pa siya. Life is life, yes, pero meron ding mga times na hindi mo na siya kailangan CPR kasi yung quality of life niya parang gano'n, diba? Yung explanation sa yung quality of life niya after niya ma-revive is hindi na rin ganda okay. Moving on, meron dito akong i-include, galing din ito dun sa handbook, table of comparison ang CPR for adult and infant. So maganda rin siyang reviewin, ano. Meron yung iba't ibang mga columns. Nandito yung actions, ibig sabihin ano ba yung mga kailangan mo bantayan while performing a CPR for an adult, for a child, and for an infant. Makikita mo rin dyan yung age bracket. What are the ages considered as adult, na? Sa CPR pala, hindi kailangan 18 years old. No? Basta nag-13 na siya or more than 12 years old na siya. Ayan, tama. Pag nag-13 na siya, pataas, adult na yung category niya. Pag child naman, 1 to 12 years old. Pag infant is below 1 year old. Okay. Number 1, compression area. Kapag nag-chest compression ka sa adult and child, ang hands ay nakaposition sa center of the chest on the lower half of the sternum. Pag infant naman, center of the chest just below the nipple line. Diba?
and fingers lang gagamitin. So, ang depth naman, kanina na na-discuss natin, kapag adult or child, at least 2 inches or 5 centimeters ang pag-press mo. And kapag infant naman is 1 and 1/2 inch or 4 centimeters. Pag nagko-compress ka, pag nag-chest compression ka ng adult and child, hand, no? Heel of the hand ang gagamitin. Pag infant naman, dalawang daliri lang, middle finger at saka yung ring finger. Yung fingertips na lang gagamitin mo. So, practice mo position yun. Hindi pala yung hintuturo, no? Tsaka yung middle finger. Kasi may lang yung pointer finger mo, no? Hintuturo, no? Papansin mo, itry mo in position sa lamesa or sa flat surface. Hindi siya pantay, no? So, parang pag yung chest compression mo, kung bumabaon lang talaga yung middle finger. Kasi yun yung mahaba, eh. Unlike kapag yung middle tsaka yung ring finger ang pinang-chest compression mo, parehas silang bumabaon. Kasi maliit lang yung difference ng dalawang daliri na yan, eh. Observe na. Okay. Compression per ventilation ratio. Pag adult and child, 30 chest compressions and 2 rescue breaths. Kapag ka naman child and infant, 30 chest compressions and 2 rescue breaths pa rin. Double check lang. At parang nagduda ako dito. Oo nga. Parehas niya, no? Parehas na 30 chest compressions and 2 rescue breaths. Ways to ventilate. Paano ka magpo-provide ng rescue breaths? Kapag adult or child, pwedeng mouth to nose, pwedeng mouth to mouth. Kapag ka naman baby, sakop mo yung mouth niya and yung nose niya, sakop yan ang mouth mo. Yan, pagka baby. Pag infant. Protective equipment to ventilate. So, yun makikita mo. Kailangan mo talaga ulit face shield, face mask. Pero itong BMV or bag valve mask, hindi na kami bumili niyan. Hindi rin nagdala yung red team. Yung red team? Red cross team. Red team talaga. Tapos, ventilations, reminders. Kailangan yung chest clearly rises. Yan. Kanina, di ba? Kaya kailangan practice niya paano mag-provide ng rescue breath sa mannequin or dun sa dummy na adult and baby. Number of cycles per minute, 5 cycles. Counting for standardization purpose. Ito yung kailangan yung practice-in. Counting. Itong 1 to 20. Wait lang. I-try ko na ito. Okay. Naalala ko na. 30 chest compressions kasi ang kailangan gawin. Diba? Bukod sa dalawang rescue breath. Itong 30 chest compressions, ang counting yan, isang 1 to 20 at isang 1 to 10. Pero yung 1 to 10 mo, dyan mo ngayon papalitan itong dulong number para ma-indicate mo kung pang ilang cycle na siya. So, technically, 1 to 20 plus 1 to 10 is 30. So, 30 compressions pa rin yan. So, tayo nga natin yan. Paano ba ibig sabihin ito papalitan yung number para i-indicate yung number of cycle? So, ibig sabihin nun is 1, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 1,010, 1,011, 1,012,
13, 1,000, 14, 1,000, 15, 1,000, 16, 17, 1,000, 18, 1,000, 19, 1,020, 1, 1,000, 2, 1,000, 3, 1,000, 4, 1,000, 5, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, and 1. Sabihin, first cycle. So, ulitin mo na yun. 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 1,010, 11, 1,012, 1,013, 1,014, 1,016, 1,017, 1,018, 1,019, 1,020, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 7,008, 1,009, and 2. Yun. Pangalawang cycle na ibig sabihin. Hanggang sa matapos mo yung 5 cycles. Tapos, after mo ng 5 cycles, magpo-provide ka ng after mo ng kada makatapos ka ng isang cycle, magpo-provide ka ng 2 rescue breaths. So, 5 beses yun. 13 chest compressions, 2 rescue breaths, times 5. So, yun. Nakakapagod mo isipin yan, no? Pero, wala, ganun talaga eh. Ilagay nyo yung position nyo sa Kumari kayo yung victim. Diba? Kung ikaw naman din yung nangangailangan, hindi naman talaga yung kailangan gawin. Push lang. So, again, sa CPR, 30 chest compressions, 2 rescue breaths, 5 ulit hanggang sa magkaroon ng signs of breathing and circulation. Ay, typo error ulit to. 14R. Sorry. Okay. Still under cardiac emergencies, topic na to, itong slide na to is about AED or Automated External Defibrillator. Again, an AED is a computer device that are attached to a pulseless and breathless victim with adhesive pads. Ito yun, yung mga pads. Sinasabi ko kanina na may picture kung saan mo siya ikakabit. The AED recommends shock delivery only if the victim's heart rhythm is one that a shock can treat. Kaya siya ina-analyze ng AED para malaman niya, kaya ko ba to? Kailangan ba? Bibigay ko ba? Ganyan. So, gives rescuers visual and voice prompts to guide the actions. Again, kailangan matalas ang pandinig, matalas ang mata, magbasa, tingin sa pictures habang habang ginagamit mo yung AED. So, ang mga AED, although pare-parehas lang din sila ng purpose, minsan iba-iba yung pictures, yung mga visual and voice prompts. Kaya kailangan talagang pay very close attention to what you are doing. AED must be used for effective resuscitation for patient of cardiac arrest. Again, for cardiac arrest, the heart stops. In many cases, CPR alone cannot correct the underlying heart problems. Defibrillation delivered by an AED is needed. The electrical impulse allows the heart to develop spontaneous, effective rhythm on its own. General guidelines in using an AED. PAAS. Remember, basta na-yellow kayo na ganyan, ibig sabihin na yan yung mga kailangan nyo i-memorize. Kasi paulit-ulit mo siyang maridinig, paulit-ulit mo siyang sasabihin. Diba? PAAS. P. Power on. A. Attach pads. A. Analyze. S. Shock. So, yung general guidelines. Kakaiba-iba lang sila ng pictures na sasabihin, pero yan lang din yung gagawin nun. Common AED voice prompts. So, ito yung mga usually na maririnig mo, na i-instruct sa'yo ng AED. Paano ko ba ito nakuha?
parang nag-play ako ng ano, nag-type lang ako ng video ng AED, tapos pinakinggan ko, tapos tinatype-type ko lang yung ano, yung mga sinasabi niya, just in case na, ano, na walang AED na madala dun sa inyong training, or walang battery, or sira siya. Sabihin ng AED, press power, ay hindi pala sasabihin to. Ikaw muna yung gagawa niyan. Press the power button muna. Tapos pakikinggan mo na kung ano instruction sa'yo ng AED. Listen carefully. Hindi siya mag-uumpisa unless i-press mo yung power button. So, tignan mo kaagad yung device. Asan kaya yung power button nito? May mga symbol naman yan, di ba? Okay, sabi na, press the power button and the AED will tell you what to do next. Listen carefully, follow the audio and visual prompts. So, ito na. Pinress mo na yung power button. Sabihin ng AED. Sa video na napanood ka, sabi niya, attach pads. So, ngayon, kukunin mo na sa bag yun, yung dalawang pad na kulay white na may nakakabit na cords. Tatanggalin mo na yung, may wrapper kasi yung mga bago nun. May takip pa yung adhesive niya, or minsan nakabalot siya sa parang pouch na kulay silver, or minsan transparent na plastic, ganyan. Bubuksan mo na siya, and titignan mo ano ba yung nasa picture ng pads. Kasi may drawing yun kung saan mo siya ipoposition sa katawan ng, sa chest, no, ng victim. Kung baby or adult, merong picture yon. So, pagka-attach pad mo, kailangan hindi tabi, ha? Kailangan maayos yung pagkakalagay mo. I know nagmamadali ka, I know nagmamadali tayo at natataranta, pero pay attention, take control, and yung presence of mind mo. Attach mo yung pad ng maayos. Yung gagamitin niya sa demo, malamang wala ng adhesive yun dahil maraming beses na siya ginamit. Pero patong mo lang, no? Best that you can. Don't take too much time na ipinoposition mo yun. Alam ng instructor yan na wala ng sticky. Hindi na siya sticky. Kaya may tendency na nakaangat, na nag-i-slide, alam mo yan. Attach pads. Yan. So, sumunod doon, sabihin niya, plug in the connector. Double check mo yun. Kailangan nakasaksak mabuti yung adapter ng connector. At pag sinaksak mo yun, ang tendency is malaglag yung pads mo kasi hindi na nga siya nakadikit eh. So, ano mo na lang din yun, tansyahin mo na lang din yung haba ng cord para pag hinila mo, papunta dun sa AED, hindi siya matanggal. Kundi, babalik ka na naman sa attach pads. Sumunod, sabihin ng machine, analyzing heart rhythm. Do not touch the patient. Ito sa part na to, nakaluhod kasi tayo sa floor. Kaya kailangan mo rin yung blanket, diba? Kung walang blanket doon. So, nakaluhod ka sa floor niyan. Pag sinabing, analyzing heart rhythm, do not touch the patient. Ginagawa namin dyan is, tatas namin yung kamay namin. Sasabihin namin, clear. Ano na kami. Tapos sabihin ng machine, push the shock button. Ibig sabihin, in-analyze na yung heart rhythm and na-determine niya, no, na kaya niyang i-treat yan and kailangan mag-deliver ng shock. So, pe-press mo yung button na tignan mo mabuti, ha, kung alin yung button pe-press mo. Huwag mo ipe-press yung off button, kundi babalik ka na naman dun sa number 1 at mapapagalitan ka. Tignan mo yung different buttons dun sa machine. Huwag ka masyado matagal, no? Bilisan mo lang yung mata mo. Kaya kailangan din, di ba, na nagpa-practice kayo using yung same na AED na gagamitin mo sa assessment. Push the shock button. Yung shock button na ipapress mo. Meron siyang parang lightning na symbol. Kaya, tignan mo yan. Pag press mo yung ng button, dapat button lang ang pinress mo. Huwag mo na hawakan yung patient. Tapos, lalayo ka na ulit nun. Tapos, sasabihin ng machine, delivering shock. Tapos, tutunan siya, shock delivered. Gagawin yung machine. Tapos, sasabihin niya, perform 5 cycles of CPR. So, ngayon, magsi-CPR ka na ulit nun. Tapos, may machines na may counting siya. Minsan may mga beep. Susundan mo yung beat ng beep. Yun yung magiging guide mo. Minsan naman, voice prompt din siya. Counting siya. 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 30.
Tapos, kanya, give 2 rescue breaths. 1, 2. Perform chest compressions. Tapos, 1 to 30 ulit yun. Pasabihin niya sa'yo kapag pag okay na. Pag na-determine niya na may heart rhythm na. Tapos, mas kailangan pakinggan niya mabuti kung ano sabihin ng trainer. Habang nag-aaral pa lang kayo, pakinggan niya mabuti kung ano sasabihin ng AED. Kasi nga, po pwede sila magkaiba-iba eh. So, make sure kung ano yung gamit mo. Yun doon ka familiar. Yun yung memorize mo. Okay. Tapos pala, reminder, pag nagde-demo ka na ng pag nag-assessment ka na, yung CPR face shield mo, kailangan pinaractice mo yan. Paano mo bubuksan ng mabilis, paano mo ipoposition ng mabilis sa dummy, sa victim. Hindi po pwedeng kunin ko pa sa bulsa ko, lalabas ko pa sa wallet, buksan ko pa yung plastic. Dapat mabilisan ang action. Bawal ang mapagal-bagal. Kasi life and death situation yung may hinahandle mo. So, yun. Again, mahalaga magdala ng face shield. Kung ayaw niyong bumili ng face shield na mahal, order na kayo sa Shopee. Sabay-sabay na kayong bumili. And matagal lang delivery kapag galing China, di ba? Ang lead time mo siguro 2 to 3 weeks. Pagka local, 1 week. Kung madaliin din yung seller, huwag mo nang expect na kinabukasan masaship na niya kaagad yun at ma-receive mo na rin ulit the following day. So, assume mo na 1 week ang delivery time. CPR face shield. Okay. Still under AED topic, ventricular fibrillation or VF is a common initial rhythm in witnessed sudden cardiac arrest. Occurs when the heart has a rapid, uncoordinated, ineffective contractions and does not pump blood. Yung defibrillation naman, it is the treatment of irregular, sporadic, or absent heart rhythm by an electrical current to the heart. Yun yung shock, no? Kaya siya nag-deliver ng shock, defibrillation pala niya yung heart. The most effective treatment for VF or ventricular fibrillation is electrical defibrillation. The probability of effective defibrillation decreases quickly over time. So, that's why kailangan mabilis ka, di ba? The more time na nawawala, mas mababa yung chances na matitreat mo yung victim. VF or ventricular fibrillation deteriorates to asystole or no electricity or movement in the heart. Flatline na talaga, wala na talagang heartbeat kapag hindi mo naagapan. Uses of AED pads. Pag adult, 9 years old and above, use adult pads only. Huwag ka gumamit ng child pads. Huwag mo ring i-switch yung settings to child or victims over 8 years old. Ibig sabihin, parang applicable to doon sa mga AED na dalawang types of pads ang pinaprovide. May AED pala no na may maliit and may malaki, pang baby and may pang adult. Meron din AED na may settings, no, para malaman niya kung ano yung victim mo, kung pang-adult ba or pang-child. So, again, familiarization lang yan ng AED na gagamitin ninyo sa Red Cross training and ano ba yung mga kasama dun sa bag. Kapag naman ang victim is a child or 1 to 8 years of age, use child pads if available. If you do not have child pads, you may use adult pads for as long as they are not touching. Huwag mong pagdidikitin. Bawal magdikit yung dalawang pads na ilalagay mo sa chest ng victim. If the AED has a keys of switch that will deliver a child shock dose, turn the key or switch. So, yun. Kung yung AED nyo is merong settings nga, and bata yung ititreat mo, pambatang shock lang. Siguro mas maliit, no? Mas mababa yung shock na i-deliver. Unlike kapag sa adult. Kasi mas malaki yung adult. Maliit lang ang mga bata. Then, for unwitnessed or out-of-hospital cardiac arrest children,
perform 5 cycles of CPR before using the AED. For in-hospital cardiac arrest or sudden collapse of a child out of hospital, use AED as soon as it is available. Yan, patapos na. Still under the topic of AED. Lone rescuer with an AED. The rescuer should quickly activate emergency response system and get the AED. Yung rescuer, kailangan tumawag siya agad ng ambulance. Call the local emergency number and ask to bring an AED. Next, the rescuer should then return to the victim and begin the steps of CPR. CPR mo na kaagad, 5 cycles of 30 chest compressions and 2 rescue breaths until magkaroon ng signs of breathing and circulation. The AED should be used only if the victim does not respond, has no breathing, and has no pulse. Again, ang AED gagamitin lang kapag hindi humihinga at walang pulso ang biktima. These are the 2 exceptions to this rule. Una, the victim is an adult and could be a victim of asphyxia arrest or respiratory failure. The rescuer should give 5 cycles of CPR before activating the emergency response system and getting the AED. Number 2, if the victim is a child and the rescuer did not witness the arrest, the rescuer should give 5 cycles of CPR before activating emergency response system and getting the AED. So, yan yung dalawang exception. Last slide na to. Still under the topic of AED. Use an AED when the victim has the following clinical findings. So, tatlo yan. No response, no breathing, no pulse. Ito, reiteration lang to, no? Kung kailan mo kailangan gamitin ng AED. Pag walang pulso, walang hininga. Siyempre, pag walang pulso at walang hininga, malamang wala ring response yun. Pag yan ay walang pulso at walang hininga, pero nagsasalita at gumagalaw, pwede ka na tumakbo. Or, ulitin mo yung pag-check ng kanyang airway, breathing, and circulation. Baka nagkamali ka lang. Meron pala siyang breathing and may pulse. Kala mo lang wala. So, use an AED if the victim has no response, no breathing, and no pulse. Ito naman yung mga special situations when not to use an AED. If the victim is less than 1 year old, if the victim has a hairy chest, hindi naman mag-deliver ng shock yun ng maayos, hindi niya ma-analyze yung rhythm ng maayos, hindi siya didikit ng maayos. Quickly shave the area where the pads will be placed if a razor is available. So, yung ibang mga bags, meron na yung pang shave no? May cream pa yan. So, quickly shave lang no? Hindi nga kailangan yung buong body o buong katawan. Hindi na kailangan yung face. Yung part lang, nasa may attach yung pads, i-shave mo lang siya quickly. Huwag mo na rin basain kasi tutuyuin mo pa yan Also, the victim is immersed in water or water is covering the chest. Yun nga, tuyuin mo siya. Kailangan dry yung area kung saan siya nakahiga and yung katawan niya mismo. The victim has an implanted defibrillator or pacemaker. Kapag meron siyang implanted defibrillator or pacemaker, hindi mo na siya gagamitan ng AED. Unless meron siyang mga titanium na mga bakal sa katawan, okay lang yan kasi shockproof naman daw yun. Also, if the victim has a transdermal patch or others on the surface of the skin, kung saan ikakabit yung AED, for example nga yan is yung medicated patch or salonpas, tanggalin mo na muna yun, linisin mo, bago mo i-attach yung pads. Kaya ang ibang mga bags, merong antiseptic, yung mga alcohol pads, yung parang mga tissue na naka-fold, na nakalagay sa isang packet. Pag binuksan mo yun, basa yung tissue, yun, pampupunas mo yun sa area. Kung saan mo i-attach yung pads. Okay. So, tatry ko mag-include ng, baka sa description box lang, itatype ko yung script na pag-perform ng CPR. Kasi helpful yun.
na meron ka ng step-by-step guide bago ka sumabak sa training. At least, memorize mo na or nakapag-recap ka na from the previous discussion sa caregiving module. But again, kung iba yung tinuro ng instructor niyo, please don't come at me. Hindi naman ako kawain. Kasi, iba't iba nga yung mga techniques. Minsan, kahit parehas sa Red Cross trainer yan, iba pa rin siguro yung style niya. So, just make sure that you are listening carefully, taking note sa mga instruction. Okay, ayun lang. Sige, mamaya ulit. Thank you, and hope may natutunan kayo. Later ulit. Thank you, bye!